May mga tao nang iba yung tingin sa'yo. Dumarating sa punta parang ayoko lumabas. Nakaramdam ako ng matinding acceptance pagdating sa family ko. Madalas kong kalaro talaga mga kapatid ko and also yung mga relatives ko din. Si Papa din. Dahil nakatanggap ako ng acceptance, wala akong ibang naiisip na hindi niya ako anak, ganito, or iba yung tatay ko. Pero syempre may point sa life mo na kailangan mo din malaman. Sino yung papa ko? Inaamin naman ni Mama lahat. Sinasabi niya sa akin everything. So, ako naman happy ako sa childhood ko. So, wala akong any idea pagdating sa labas. The first time na na-notice ko, hindi naman something wrong, pero there's something special about me is nung kinder ako, dun ko naramdaman na may mga tao nang iba yung tingin sa'yo. Everyday mo silang nakakasalamuha, but tinitreat ka pa din nilang iba. Mga strangers na lalapit sa'yo, hawakan nila yung buhok mo. Pagkapwa bata mo, pwede kang lumaban eh. Pero kapag yung medyo mas matanda na sa'yo, hindi paano mo sila lalabanan. Natatanda ako ng mama ko sa school na umiyak. Inasar ako nung yung classmates ko mama. Eh di, sinasar ko din siya mama. Tapos nung dumating yung mama niya, kung ano yung sinabi niya sa akin, maitim daw ako, ganito daw, negra daw ako. Pinagtanggol ako ng mama ko. Tapos dun ko na-realize na pag hindi ako natutong ipagtanggol yung sarili ko, hindi habang buhay pagkatanggol ako ng mama ko. So dapat siguro, ignore ko na yung mga gantong part na mangyayari sa buhay ko. Nawalan ako ng kumpiyansa sa sarili ko na pwede ako mag-fit sa kahit anong bagay. Pero there's a time na may beauty pageant sa school. Tapos nainggit ako. Sabi ko parang gusto ko din magsuot ng gown. Parang gusto ko din lumaba. Parang gusto ko i-share yung talent ko. I think elementary ako. Mga around grade 6 or grade 5. Doon ako nag-start na mag-pageant. Ang saya ko kapag sumasali ka ng beauty pageant, tapos may mga random people na nagsasabi na, uy, ate, hi miss, ay ate, na-inspire ako sa'yo. Ayun yung isa sa mga masarap na pakiramdam. Wala pa naman ako mga contest like yung beauty pageant na hindi ko pwedeng salihan dahil nasa kulay ko. So, pero as a model, syempre meron. Maraming instances na parang, bakit ka nalang kukunin? Eh, maitim ka na. So, pwedeng hindi tumalab sa yung product namin at kasira pa namin. Or, baka naman ma-offend ka kapag ikaw yung kinuha namin. So, regarding sa N-word, kasi nga, dahil nagiging normal sa akin eh. Pero dumating din sa point na meron kasi nationality ko sa school. Tapos sinigawan siya ng N-word sa school. Tapos sobrang galit na galit siya. Doon ako nag-try na i-research, tapos doon ko nalaman yung history. Ito pala yung reason kung bakit dapat pala din akong magalit. May mga song na ginagamit yung word na yun, na akala nila normal lang yun, may history. Kaya bakit ayaw namin tawagin kami ng gano'n ng kung sino-sino lang. Lalo na kung hindi naman part ng Black community. Siguro sa Philippines, masasabi ko na nasa 60% or 70% na kami ng pagtanggap. Opinion ko lang to, hindi ko sinasabi sa Black community. Sa America, sopan kami kasi until now, ganun pa din kalaki yung discrimination pagdating sa amin. Tinuruan ako ng parents ko, kailangan maging matibay ka, kailangan maging proud ka, kasi marami kang pwedeng i-build na tao. Ngayon na-realize ko, siguro kung hindi ako maitim, hindi ako magiging model. Or siguro pag hindi ako maitim, hindi ako manalo sa gantong beauty pageant. Or siguro kung hindi ako naging maitim, hindi ko ito na-inspire. Yung buhay ko kompleto. Walang kulang sa life ko. I'm Diana Navarro, 21 years old, half Filipino, half Black American, a model, and a beauty queen. This is my voice on Empowered Black.